to the Devil's Hour podcast, where we welcome the little devils in our heads and explore the depths of our minds at the break of dawn. I am your host, Ma. Hi guys! Welcome back dito sa Devil's Hour podcast, and it is again the first Friday of the month. Kaya naman nandito na naman tayong dito sa Devil's Hour podcast para sa isa na namang episode. And hindi ako makapaniwala. Episode 19 na. Malapit na tayong mapunta sa mga 20s na episode. And grabe, it's been a long journey. And kung nakafollow kayo sa aming mga social media accounts, you know that August is the month of the anniversary of the podcast. So, last year, sinimula namin tong side project para sa aming tatlo. And ngayon, hindi kami makapaniwala na it's been almost a year and sumakto pa na magsasara kami sa isang taon ng with 20 episodes, diba? Wala lang, parang, that's so fulfilling lang. Ayan. So, as you can see, naka-jacket po tayo ngayon. Ay, jacket ba tawag dito? Pullover ata ang tawag dito. Pero ayan, di ko alam kung parehas sa inyo ang weather, pero super chilly dito sa amin, sa lugar namin. And feeling ko it is the perfect time to talk about our topic for today's episode. Ayan, kasi ako talaga, nahihilig talaga akong gawin itong topic natin for today's episode kapag ganito yung weather na parang umuulan sa labas and you are parang obligated to stay home kahit parang that's all we've been doing this quarantine. Pero ayun, feeling ko in the simpler times back then, kapag mga ganitong panahon na papasok na yung bare months and na kapag lumalamig na ng konti or napupunta na sa habagat ata na season or na ayun na weather ang ating country, mas nafe-feel ko ang nagawin itong topic natin for today's episode. So, without further ado, ang topic natin for today's episode ay books and reading in general. Ayan. So, bakit nga ba namin napili itong topic natin for today's episode? Well, bukod sa feeling ko I've been in a fever on and off like an on and off na relationship with reading in general because, well, matatakal naman natin yun later, pero ayun, on and off ang relationship ko with reading. Kahit pa gusto ko siyang maging on lang lagi, minsan talaga dumadating tayo sa point na nawawalan tayo ng gana for the things that we enjoy and hindi natin nafe-feel na gawin yung mga bagay na nagpapasaya lang sa atin, di ba? Parang I'm not in the mood for that, ganyan. But without further ado, this is episode 19, The Adventures We Find in Reading Stories. Ang unang point natin dito sa ating episode for today ay kailan ka nahilig magbasa for leisure ng books? Ayan. So, feeling ko lahat naman tayo dumaan, or hindi naman siguro lahat tayo, pero most of us, I'm hoping, ay nagkaroon ng Wattpad phase. Ayun, and hindi din po ako excluded sa pagkakaroon ng Wattpad phase because I will say this and I will mean it, and I'm proud to say this, but there are a lot of young Filipina, and LGBTQ plus writers sa Wattpad na nagsusulat talaga ng mga magagandang kwento. And I feel like hindi naman dapat magkaroon ng stereotype yung app or yung platform na Wattpad just because nagkaroon ng how can I say this without
Feeling ko kasi malalabas ko ang aking dark past sa Wattpad face kapag sinabi ko to. Pero let's go with it. Just because nagkaroon ng mga questionable, tropes and stories and parang ano ba to? Structure? Ganon. Sa Wattpad, yung mga story sa Wattpad, hindi naman ibig sabihin nun, lahat na ng story sa Wattpad, or lahat ng stories, or novels, or short stories, ganyan, overall, na napapublish sa Wattpad, ay napapasok na sa stereotype na to. Like, alam naman natin yun, I think, na merong stereotype na sa Wattpad, uso yung mga nerd na girl and popular guys, ganyan. And I must say that that pairing can work, that prompt can work if it is executed really, really good. And merong mga magagandang stories na ganun yung format. And merong mga mainstream na international books na ganun yung format, but we don't say a word because it's international. But anyway, ayun nga, I think, merong mga well-executed books na nag-fit sa stereotype na alam ng mga tao tungkol sa Wattpad doon sa stereotype na yun, diba? Pero, meron din namang mga ibang libro sa Wattpad na talagang magaganda yung story and that talagang creative and nakaka-proud lang. Siguro nung bata ako or nung teenage years ko, like nung mga grade 7, ganyan, talagang nahilig ako sa Wattpad, ayun. And aamin ko na din, no? Feeling ko at that time, yung mga binasa ko talaga is yung mga cliche stories and yung mga hetero romance novels na talagang sabihin na natin stereotypically is out of a fairy tale, ganyan, story, ganyan. Like, modern fairy tale ayon, na nagkakalala si guy and si girl and then they were from opposite worlds and they were against all odds and all of that. But, nung mga later parts ng junior high ko, I think na-outgrow ko yung ganong genre or prompt ng mga binabasa ko sa Wattpad because eventually, ayun, medyo nasa sidetrack ka na. Ang tanong na naman is kailan ka nagbasa for fun. Pero ayun nga, this is kind of a crash course history, ganyan, sa aking books or reading journey. Pero ito na nga, noong mga later parts ng junior high ay naging naging into books na physical books and published books, ganyan. And most of those, nung una nagsimula ako sa mga na-publish na Wattpad books, like yung Voiceless, yung The Despicable Guy, ayan, yung Heartless, ganyan, mga ganyan. Mga Your Place or Mine, mga The Girl in the Rain or She's in the Rain. Basta yun. Ayun, nagbasa ako ng mga ganon books and binili ko sila ng sarili kong pera na hindi ko naman sweldo, pero sweldo ng mga magulang ko, pera ng mga magulang ko, pero bigay sa akin, ganyan. Anyway, ayun nga, bumili ako, doon ako nag-start mag-collect ng books, and then, eventually, nahilig ako, nag-start akong magbasa ng mga international stories or yung mga books na na-publish or na-publish physically na galing sa ibang bansa, like, yung The Selection series, ayun. Feeling ko, yung high school self ko, yun yung pinaka naging favorite kong series ever. Tapos ngayon, hindi ko na siya masyadong matandaan. But, pati yung kapatid ko, yung bunso namin, yung series na yon, that's all she ever read na series na international or English yung medium, ayan. Pero, yeah, nagsimula akong magbasa for leisure and hindi for
mga analysis paper sa school, ganyan. Ay noong junior high school. Because naging uso yung Wattpad. Una muna naging uso para sa akin, sa point of view ko, is yung Wattpad. Because yung naging best friend ko noong high school, noong junior high school, talagang nahilig. Nauna siyang mahilig sa Wattpad sa akin, and then eventually, napasahan niya ako ng reading fever. Kaya, ayun, nagbasa din ako ng Wattpad. And, feeling ko naman hindi ko pinagsisisihan. And, never kong pagsisisihan na nagbasa ako ng Wattpad. And, nagkaroon ako ng Wattpad phase. And, feeling ko, if meron magpapabasa sa akin or magre-recommend sa akin ng mga magagandang Wattpad stories ngayon, feeling ko naman, I will try out na basahin sila. And if it is my cup of tea, why not, diba, share it with other people. Pero yun nga, junior high, grade 7, doon talaga ako nagsimula magbasa ng Wattpad. And then maybe around grade 9 siguro, ganyan, I started collecting or reading. I don't like saying, I don't want to say collecting. Kasi diba, pag nagko-collect ka lang, ibig sabihin parang baka hindi mo binabasa, ganon, which is what I do now. Pero ayun, I started reading international books or English na medium na books. Noong grade 9 siguro, ayan. And, nako, I must say, talaga nga naman po, super hirap bumili ng mga physical copy ng books, lalo na ng mga international books. Kasi, nako, sobrang laki ng tax, una sa lahat. And then, ang laki din nung palitan ng peso to dollar. So, ever since then, medyo pili yung mga nababasa ko, because if I really wanted to read a book, an international book, hindi ako maghahanap online ng mga copies because hindi ako maipab dati. Ngayon, shut up na lang po tayo, baka po tayo ay mapakulong. Pero, ayun, noong junior high, talagang kapag gusto kong basahin itong book na to, kailangan ko siyang bilhin physically. And I think hanggang senior high, ganun pa din. And ngayong college din naman, I still buy the physical books or physical copy of the books na gustong-gusto ko talagang basahin, and yun talagang interested ako. Pero ngayong pandemic, super hirap makahanap ng books kahit online. For me, super hirap makahanap. And ewan ko kung bakit, pero parang mas nagmahal ata sila. Pero ayun, kaya ngayon po, sana mapatawad ako ng mga authors and ng book community and ni Lord, lahat ng mga tao dito sa mundo na to, dahil mag-start na ako mag-EPUB. And feeling ko naman it gets the job done dahil nababasa mo naman yung story. Kailangan mo lang maghanap talaga ng magandang copy ng EPUB and or magandang EPUB ng book na gusto mong basahin. Pero overall, feeling ko dapat pala nung una pa lang trinay ko na mag-EPUB. Pero nahihirapan din kasi akong magbasa sa phone kasi feeling ko wala siyang fulfillment or nawawala yung fulfillment ng pagtuturn ng pages and all of that. Kasi that's what I miss in reading books or physical books kapag nagbabasa ako ng mga EPUBs. Anyway, ayun nga. So, second point naman dito is bakit ka na-hook sa pagbabasa? Feeling ko medyo mahirap yung question na yun because siguro nung nagsimula akong magbasa, I was just really hooked with the romance. And alam mo yun, yung pairings na si Ice Girl at si Ice Guy ay magpe-pair and equals Ice Girl plus Ice Guy equals warm-hearted couple. Ayun, mga ganong moments, diba? And ano ba yan? Parang war flashback sa mga binabasa ko dati. Pero
ayun nga, feeling ko kasi, nagpa-hook sa akin. Most of the time, ang na-hook ako sa mga stories is the characters talaga. And feeling ko kapag nakabasa ko or sinasabi ko na meron akong or favorite ko tong book na to, it's because of the characters or some characters. Ganon. Siguro, merong mga ibang characters na hindi ko masyadong bet, pero kapag meron akong bet na bet talagang character doon sa isang book na yon, talagang magsistick siya sa akin. And I think, yung dahilan kung bakit ako na-hook sa pagbabasa in general, ever since nung grade 7 ako or nung bata ako, ganyan, is because merong part sa akin na parang I want to imagine myself in their shoes, ganyan. And parang iniisip ko kasi na wouldn't it be nice kapag ganyan yung story ng buhay ko, ganon. Ilusyonado pala ang peg. Pero I think it's very fulfilling and inspiring kasi para sa akin kapag naiisip ko na ay baka naman pwede din namang mangyari sa akin yan, why not, diba? If I'm reading it now, maybe maging ganito din ang future ko, ganyan. Pero I know now, siguro naman alam ko na ngayon na some stories are just not meant to be for reality, and if ever man na mangyari sa'yo yun, anak ka na ni Lord and ikaw talaga ang favorite niya. Pero ayun nga, kidding aside, ayun talaga yung nagpa-hook sa akin sa pagbabasa because I think character development and building characters is one of the hardest parts, if not the hardest part of making stories in general, kahit pa anime yan, or manga yan, or novels yan, or short stories, poems, etc. ganyan. If your character is not, as the generation say, built different, and if they are not continuously growing to be a better person or a better character in their world or in their story, feeling ko it will not make me interested enough. Kapag meron kasing mga characters na stagnant lang sila, like from the start of the story, ito lang sila, and then hanggang sa dulo ng story, ito pa din sila. I don't like characters like that because feeling ko sobrang hindi na siya realistic to the point na hindi ko makikita yung sarili ko or hindi ako may inspire in reading that story, or parang hindi ko mapaproject yung emotions ko sa character na yun because wala kaming similarities or hindi ako makaka-relate sa kanya, ganyan. And some characters naman ewan ko ba, di ko alam kung may character development ba sila or ginagawa or patuloy lang nilang ginagawa itong mga bad decisions na to just to say na nagpo-progress yung story, ayun. Pero ayun, the bottom line is nahook talaga ako sa pagbabasa because of characters and character building and character development. Ayan. Pero that's not to say na I appreciate din naman yung mga other aspects ng stories, like yung plot, like yung yung building of the worlds and all of that. Pero ayan nga, mapunta naman tayo sa ating third point for this episode. Ayan, visuals versus books daw, sabi dito. So, visuals versus books. I think what ang gusto namin sabihin dito is by visuals is the movies and kung nga animated films or films, short films, ganyan. And versus sa books, which I think which means is yung books or stories or word format or literature, ganyan. Nako. Hindi to mahirap na question or na debate for me because
ever since bata ako, hindi ako nahilig sa mga movies. Hindi ako nahilig sa movies, pero super nahilig ako sa anime. Sa animated films, cartoons, ganyan. Kasi nga, bata ako. And hanggang ngayon naman ata, interested pa din ako sa animated films and anime in general. Pero, kung tatanungin ako kung anong mas prefer ko, if the visuals yung pinapakita, or by visuals pinapakita yung story, or by words or literature, ganyan. I think I can surely say na I'm for the books team or literature team dahil mahina, una sa lahat, mahina ang attention span ko. Hindi naman mahina, maikli pala. Ayan, maikli ang attention span ko for movies, and ever since bata ako, hindi ako nakakapanood or hindi ako nakaka-sit still sa 1.5 hour na movie or sa 2 hours even na movie, diba? Super hirap para sa akin, or super hirap sa attention span ko yung mga na magstay interested ng ganong kahabang oras. So, ngayon matanda na ako, ang natotolerate ko na lang na visual storytelling ay yung mga 20 to 30 minutes na mga episodes, ganyan. So, I'm more of a series na episodes with episodes, kagaya ng anime and mga series, ganyan, kaysa sa mga movies na for 2 hours, for 1.5 hour, and all of that. But anyway, I think isa yun, yung attention span, sa tunay na main reason kung bakit mas bet ko magbasa ng libro kaysa sa manood ng movie. Actually, noong senior high ako, nagkaroon kami ng discussion ng friend ko about this. And siya naman kasi, mas pala nood siya ng movies kaysa sa palabasa. And sabi niya sa akin doon, kapag movies daw kasi, sila na yung gumawa ng imagination for you. Sila na yung nagkulay, kumbaga, sa mundo na binuo through words. So, tinitignan mo na lang. And kapag movies daw kasi, parang sobrang ikli niyang paano ba yun? Maikli yung, or konti yung time na ini-invest mo sa panonood ng movie versus naman sa kapag nagbabasa ka ng libro. Kasi 'di ba, ang movie ay 2 hours lang, ganyan. And then kapag magbabasa ka ng libro na let's say ilang words ba? Or mga siguro mga 400 pages na book, ganyan. You can, I think, kapag super interested ako, I can finish that in under 5 hours, ganyan siguro. Pero, makikita mo yung difference, no? Nang kapag magbabasa ka, mas mahaba talaga yung oras na i-google mo doon. And, ikaw yung mag-imagine, and ikaw yung kailangan mong magbasa, to read between the lines, ayun nga. Para lang maintindihan mo itong story na to. And sometimes, parang magsispiral ka din na mawawala din yung attention mo sa binabasa mong libro, ganyan. When in movies naman, kasi kapag nanonood ka doon, at least isang bagsak lang na ito yung mundo, ito yung mga characters, ito yung mga sinabi nila, ito yung emotions nila, ito nakikita mo sa mukha nila kung ano yung itsura nila, ganyan. So, para sa kanya daw, mas convenient na manood ng films or parang yung visual storytelling mas okay sa kanya kasi they did the work na gagawin mo kapag mag-i-imagine ka lang sa isang libro na pure words lang, ayan. Pero sa akin kasi I find satisfaction in learning about the world na binubuo sa isang libro or sa isang novel, ganyan, for example. And I think mas fulfilling sa akin kapag nababasa ko yung mga social cues, tama ba, nila ng mga characters, like
sinabi ng isang character na I love you, pero pagkatalikod niya pala, sasabihin doon sa isang line sa libro, he said I love you, but he didn't really mean it, and you can see it in his face, ganyan. Mahina ako sa words ngayon, but ayun, basically, that's that. I think, mas na-appreciate ko yung meron akong sariling interpretation, and meron sariling, kumbaga, picture ng kung ano yung mundo and kung ano yung story na binibigay nitong book na ito. And feeling ko kasi kapag movies, kunwari na lang kapag books na turned into movies or adapted into films, there's really meron talagang possibility na magtanggal sila ng mga ibang scenes na maybe important sa akin as a reader. Kunwari, kapag nabasa ko yung, ano ba mga nabasa kong libro na na-turn na sa movies. Kunwari, Hunger Games or Harry Potter. Pero hindi ko pa nababasa Harry Potter and Hunger Games. Kunwari na lang Hunger Games. Ayun. Kunwari, nabasa ko yung libro, diba? Pero, as an avid fan, gusto kong supportan yung film nung inadapt. So, kapag pinanood ko yung film and then I realized na, ay, tinanggal nila yung part na yun, ay, ganito yung ginawa nila para mapabilis yung pace, ay, ganyan, ay, ganito, ganun. Parang, hindi siya fulfilling as a fan. Kaya nga, I think, halos lahat or majority ng mga avid fans ng mga books or ng mga novels, ganyan, ay talagang strict kapag na-adapt into films yung mga novels from their favorite authors. Lalo na ngayon na i-adapt na ata ulit, as far as I know, i-adapt na ulit yung PJO na hindi ko pa din nababasa hanggang ngayon kasi gusto ko siyang bilhin ng physical copy. But anyway, i-adapt na ulit ngayon into series ata, hindi na films, with Disney yung PJO series ni Rick Riordan. And ngayon, super nakabantay yung fans and yung author din dahil hindi nabigyan ng justice yung first adaptation ng libro. So, ngayon daw, ay bibigyan na daw ng justice and nakabantay na yung author sa mga gagawin ng mga writers ng adapted na film. And, ayun, overall, gusto ko muna sanang mabasa yung PJO before malabas yung magiging adaptation, bagong adaptation, because it's really exciting to see na buhay ulit yung fandom ng Percy Jackson. Pero, ayun, nag-rumble na lang about sa mga upcoming na plano na nakikita ko sa book Twitter. Pero, anyway, ang next naman natin dito, ang last point naman natin dito ay kailan pinaka-the best magbasa? Nako, sinabi na nga natin to kanina, no? Na talaga nga naman po, in this weather, ay feeling ko mas nararamdaman ko yung feels, the vibes, na mas nakaka-enganyong magbasa in this weather because it's just leisure and chill time and parang nasa loob ka lang ng bahay. Kahit ever since naman nagkaroon ng pandemic ay nasa loob lang tayo ng bahay, pero hindi ko alam kung bakit. Pero feeling ko merong something in this kind of weather kapag chilly na talagang nagpapa-interest sa akin or nagpuput into mood sa akin na magbasa. Ayun. Pero I must say, no, na sa akin personally, hindi ko alam kung meron ba talagang specific time, moment, or season na
nagbabasa ako or mas nahihilig ako magbasa or kung kailan yung perfect time para magbasa para sa akin personally because Diyos ko meron mga moments na kailangan kong magbasa or that binigyan ko yung sarili ko ng goal na ay basahan mo tong libro na to this month ganon kasi I still have a reading goal na makapagbasa ng 20 books. Ayan, super konti lang, diba? 20 books. Dati, nasa 30 books ata minimum ko nung bata pa ako. Pero, ngayon na nagka-comeback pa lang naman tayo sa ating reading hiatus. Meron kasi akong reading challenge nga na 20 books na makapagbasa ng 20 books this year alone. And feeling ko super I have a long way bago ko pa matapos yung 20 books or bago ko pa makalahati. I think ngayon nasa 6 pa lang ata yung nababasa kong libro for this year na binasa ko talaga ng for leisure or for fun lang, ganyan. Pero, ayun nga. Feeling ko kasi, kapag binigyan ko yung sarili ko ng goal na, okay, this month, ang babasahin ko ay, ang pangalan, ano bang pwede? Ano bang mga nasa reading list ko recently? Kung nga, this month, ang babasahin ko dapat ay, or ang tatapusin ko dapat, kasi matagal ko na itong binabasa, pero hanggang ngayon hindi ko pa din natatapos, ay yung libro ni TJ Klune na The House in the Cerulean Sea ata or by the Cerulean Sea. Ayan. Ito yung book cover para sa mga nanonood and ilalink ko sa baba yung Amazon or links to buy kapag meron akong nahanap sa National Bookstore for the listeners of this episode ng lahat ng books na mababanggit ko. Pero ayun nga, matagal ko nang binabasa yung The House in the Cerulean Sea. Kasi, ewan ko kung anong buwan ko sinimulang basahin yon. Feeling ko mga 3 months ko na ata siyang binabasa. To be honest, 3 months na siyang nasa currently reading ko. Pero, parang nakaka-down kapag sinasabi ko siya or bina-voice out ko siya. Pero, I think that's the reality. Minsan talaga, kahit interested tayo sa book, wala lang tayong gana. In general, wala lang akong gana na magbasa in this time or in this month. Maybe because nakakasabay sa mga org work minsan or sa mga events or merong mga kailangang gawing requirements or just that tinatamad lang ako or wala lang ako sa mood, ganyan. So, ayun nga. Tagal ko nang hindi natatapos yung The House in the Cerulean Sea. And dapat by June, dahil Pride Month, I was supposedly ang goal ay matapos siya sa Pride Month because it has LGBTQ plus themes na hindi ka isuspoil kasi I think it's really cute doon sa libro. Pero anyway, ayun nga, dapat babasahin ko siya noong Pride Month and tatapusin ko na siya ng June kasi nga, I wanted to read books na merong LGBTQ plus themes sa Pride Month para na din it's my little celebration for myself. Ayun, so hanggang ngayon, July na, actually, August na nga, pero hindi ko pa din siya tatapos. Yun lang po ang life update. Hindi ko pa din siya natatapos. And I think I'm in the last 5 chapters ata because it's a really short nga ba? Kasi onti lang yung chapters niya. I think under 20 lang yung chapters niya. Pero mahaba kasi yung libro. Pero middle grade lang ata to. So it is targeted for younger readers like mga siguro kung nasa grade 7 ako or nasa
junior high school ako. Ganun yung mga targeted audience niya. Ganyan. And hanggang ngayon, nahihirapan pa din ako. Or, hindi naman ako nahihirapan. Kapag binabasa ko siya, nahihirapan na ako maging in the groove. Na basahin na talaga siya na isang buo. And, ayun lang. Parang feeling ko, kapag binibigyan ko yung sarili ko ng goal na, okay, kailangan mo itong basahin, itong libro na to, kailangan mo itong tapusin this month, never siyang natutuloy. never ko talaga siyang natutupad. Or maybe, kapag natutupad siya, it is like, very, very seldom. Like, once every 10 books, ganun siguro. And, ayun, pero minsan naman, kapag nagbabasa ako, kapag pinipick up ko ang isang libro, tapos, I think it is interesting for me. Tapos kapag binasa ko, super interesting nga. Minsan naman, natatapos ko siya in under 24 hours or within the day, ganyan. Kahit, minsan meron mga novels na nasa 500 pages. Tapos, binabasa ko sila or inuupuan ko talaga in one day. Like, kapag nagbasa ako ngari ng 1 p.m. ganyan. 1 p.m. ko siya nabasa, nabuklat, nasimulan. And then, mamamalayan ko na lang, it's 3 a.m. It's 3 a.m. na pala and nagbabasa pa din ako because I can't put down the book. Meron mga ganong moments sa reading journey ko. Journey pala. Pero, merong mga ganong moments sa pagbabasa ko in general and feeling ko walang concrete na parang schedule or walang perfect, kaya nga nun, walang perfect time na talagang super inspired akong magbasa. Pero kapag dumadating yung point or dumadating yung mood sa akin, ganon, na ay, parang pagkagising ko ngayon, ay, parang gusto kong magbasa today. Talaga nga naman po na hindi ko bibitawan yung libro hanggat hindi ako nasasatisfy sa hindi ako nasasatisfy na tapusin siya in this chapter or tapusin yung book ng buo. Ayan. Feeling ko sobrang inconsistent ng reading habits ko, to be honest. Kasi hindi ako nagbabasa everyday. Nagbabasa ako everyday, pero hindi ng mga librong dapat kong basahin. If that makes sense. Kasi mahilig din ako magbasa ng kung ano-ano online, ng mga kung ano-anong stories online. So, maybe nagbabasa ako everyday. Kasi kapag nagigising ako sa umaga, ganyan. Una ko talagang ginagawa is kahit nasa kama pa ako, ganyan. Hawak ko lang yung cellphone or kung saan man akong magbabasa. And then, i-open ko yung website or yung mga save tabs ng mga gusto kong basahin or interesting basahin sa umaga na super light lang, na super dali lang basahin and intindihin dahil kakagising ko lang. And then, I just read, ganyan. And yung mga binabasa ko na yun yung mga pieces or mga works na kahit hindi ko sila super maintindihan or basahin ng word for word, maiintindihan ko pa din or magagets ko pa din yung story, if that makes sense. So, it's just simple stories na hindi kailangan ng super complex na reading comprehension and understanding, ganyan. Pero yung pagbabasa ng mga libro na una sa lahat gusto kong basahin, gusto kong tapusin, like yung mga physical books ko sa bahay na hanggang ngayon, ilang taon na ay hindi ko pa din nababasa and nakatambak lang doon waiting for me to read them. And yung mga nakasave na EPUBs sa cellphone ko and sa tablet na naghihintay din na mabuklat and mabasa sila, ay walang definite or walang reading schedule for them throughout my day. Parang
siguro kapag feel ko lang na, ay, okay, naalala ko na maganda nga pala yung cliffhanger nung isang chapter na tinapos ko about sa The House and the Cerulean Sea kunwari noong last week. Noong last week, kaya parang nagpop up siya ngayon sa utak ko. So, magiging interested ako na basahin siya ngayon. Pero kapag hindi siya pumasok sa utak ko or that hindi ko siya naaalalang basahin, talagang hindi ko na siya mababasa. So, minsan, naglalagay ako sa bullet journal. Ayun. Minsan nakakatulong yung bullet journal sa pagtatrack ng reading progress. Minsan, nilalagay ko sa to-do list. Or, hindi naman siguro sa top 3 ng to-do list ko for the day. Pero, yung mga, if may time ka naman, baka pwede mo tong gawin na list. Nilalagay ko doon na read one chapter from this book, ganyan. Pero, sabihin ko na lang right off the bat, again, na wala talagang, parang hindi talaga ako araw-araw nagbabasa nitong mga novels or stories na talagang gusto kong basahin or that talagang yung mga works na kailangan ng time, attention, and reading comprehension. Ayan. Pero, I oftentimes feel guilty about it, to be honest. Kasi, gusto ko naman silang basahin. Gusto ko naman talaga silang tapusin. Gusto ko silang basahin. I think hindi ko naman sila bibilin kung hindi ako interested sa kanila. Kasi, why will I waste my money sa pagbili ng isang 500 peso na book na kaya kong basahin under 8 hours kung hindi naman talaga ako interested sa kanya, diba? And feeling ko, lahat naman ng libro na to be read or nakatambak sa bookshelf ko na hindi ko pa din nababasa until now, lahat naman sila interesting for me. Hindi ko naman sila bibilin. I think hindi ko talaga sila bibilin kung hindi ako naging interested sa kanila at some point and kung hindi ko naisip na, okay, that's interesting and I want to read that. Kasi as I've said earlier, kapag gusto kong basahin yung libro, kahit nung bata ko or nung junior high ako and even now, if gustong-gusto ko talagang basahin yung libro, I will find a way para makabili ng physical copy ng libro na yon. And don't get me wrong, hindi naman find a way na mangunguha ka, kukuha ka sa wallet ng nanay mo, ganun. Pero, ayun, mag-iipon ka or that gagawa ka ng mga side jobs, kung nga commission, ganyan. Kung talagang gusto kong bilhin itong libro na to. And actually, ngayong pandemic, meron akong isang libro na isang libro nga lang ba? Meron akong mga ilang libro na gustong talagang bilhin yung physical copy. Pero I can't kasi una sa lahat, hindi sila kinikater. For some reason, hindi sila kinikater ng mga bookstores dito sa Pilipinas, or if kinikater, laging sold out and manggagaling pa sa ibang bansa and ipi-pre-buy mo pa or kailangan mo pa mag-sign up for ipa-reserve yung mga ganong slots. Pero one book na talagang feeling ko ay gustong-gusto kong basahin in physical copy ay The 7 Husbands of Evelyn Hugo. Kasi super favorite yon ng internet friend ko, ng internet best friend ko. And ever since they read that book, talagang never sila nag-shut up about it. And yung friend ko na yon, I value their taste. I believe that their taste is superior. Kaya naman, gustong-gusto ko talagang basahin yung libro na yun ng physical copy. And kahit naman siguro walang influence ng kaibigan ko, I would still be interested in the book. And, ano pa ba? Siguro isa pang
the second book that I really, really wanted to get a physical copy of is, mamimili ako ng mga nasa list sa utak ko. Pero at the top of my head, the second is This Is How You Lose the Time More, if I'm saying the title correctly. Pero again, naka-flash naman ata sa screen yung book cover, and nakalink naman sa description below yung link for the book if ever makakahanap ako ng checkout. Ayan. Pero I really wanted to buy a physical copy, and I still want to buy a physical copy of that book. Ang kaso nga lang, una sa lahat, mahal siya, ha. Feeling ko, right off the bat, kailangan natin sabihin yun, mahal yung mga libro na to. I think yung Seven Husbands ay nasa 800 siya, 800 pesos for one book. Isipin mo, for one book. And then yung This Is How You Lose the Time More is around 600, 700 pesos. So, if iisipin mo, ganun kalaking pera for a book that you may or may not like, and then you may or may not read only once. Tapos, isang libro lang siya, tapos ganun kamahal. Parang feeling ko minsan there's a debate talaga sa utak ko if kailangan ko ba talaga itong bilhin? Do I really want a physical copy of this book? Kasi sobrang mahal nila, ganyan. Pero, I think minsan naman worth it, and hopefully naman worth it kapag nabili ko talaga yung mga physical copy ng books na gusto kong talagang makuha ng physical copy of and mabasa ng physically. Ayan. But anyway, I'm rambling too much about books. So, enough about me. Dahil for today's segment, meron tayong mga kasama na kaibigan natin na mag-share about their journey and their experiences in reading books. So, let's listen to our friend for today's segment. Go! Hello sa Devil's Hour podcast. I would also like to share my experiences about reading books. On my end, reading books are not just a hobby for me, but rather it actually became a huge part of my life, lalo na nung time na I am going through mental health issues and I didn't have the guts to open up myself to anybody else, and even to my best friend actually. And from that, in-isolate ko yung sarili ko from everyone. And from that, I still need a companion to help me go through with it. And yung pagkabasa ng libro, naging helpful siya sa akin. Feeling ko na itong mga characters na to, gets nila ako at ako comfort nila ako. Even though they are fictional characters, their experiences, their emotions, they are actually happening to other people as well, like in real life. And for that, I can say na reading books, it actually became a coping mechanism for me. It's a mechanism for me to cope up with life. And I have a question for you, Miss Mau. Kung may isang libro na pwede mo lang basahin at i-keep, the rest of the other books, hindi na sila nag-exist dito sa mundong to. One book that you can only keep and read. Anong libro yun? At ayan na nga ang ating kaibigan na nag-share for this episode, diba? And medyo natatawa lang ako kasi I can really relate dito sa kaibigan natin na nag-share for this episode, and I really want to thank them for mentioning yung pagiging pagbabasa ng libro as a way to cope with life, because I 100% agree with that. Dahil siguro kung aalisin lang natin sa super serious na moments, ganyan. Ako, for example, I cope with life kasama ang books kapag kunwari super hectic ng schedule and super
stressed and puno ng anxiety and kaba, ganyan, minsan, mas nagiging interested pa ako na, or mas nagkakaroon pa ako ng drive na magbasa ng libro or magbasa ng stories in general. Kapag nandun ako sa mga ganong situations, para lang alis muna sa reality na super stressful for me. And I think books in general or stories in general gives that relief or somewhat how can I say this? Parang ibang perspective or ibang mood or ibang environment or ibang mundo even muna for a short amount of time or short period of time para sa atin or para sa akin kapag stress ako sa mga iba kong ginagawa with school or with other responsibilities, ganyan. Minsan, nagiging pahinga ko yung pagbabasa ng libro kasi at least kapag nagbabasa ako ng libro, binabasa ko yung buhay or yung story ng buhay ng ibang tao, and that hindi ko necessarily iniisip yung problems ko at the moment or yung situation ko at the moment, ganyan. It's kind of a hindi ko masabi yung word, it's in the tip of my tongue, pero parang nagiging escape, nagiging escape yung pagbabasa ng libro minsan for me kapag super stress na sa mga ginagawa, ganyan. And I think it's a healthy coping mechanism naman para sa akin, I think. And I hope sa ating kaibigan din na nag-share, I hope na you are in a really good place din dahil sabi mo nga parang nagkaroon ka ng problems with your mental health and that you felt like you cannot share with anyone, but we hope kami dito sa Devil's Hour Podcast, we hope that you are doing well and that you are doing great and that you know that meron mga taong makikinig sa'yo kahit ano man yung circumstance or yung problems na kinakaharap mo with your life. But ayun, bago pa tayo ma-sidetrack dito, kagaya ng lagi natin ginagawa dito sa podcast, ngayon hindi muna tayo masa-sidetrack dahil merong iniwang question sa atin yung kaibigan natin na nag-share dito sa ating segment, no? I think as much as I want to come off as someone na hilig sa mga mystery books, like mga works like the Da Vinci Code or Angels and Demons, na mga libro ni Dan Brown, ganyan, or that mga Sherlock Holmes type of mystery books or thriller books, ganyan. As much as I want to be that person, and sometimes I do enjoy those kinds of stories, I think I must confess that I am a sucker for romance, and I think hindi naman dapat ako mahiya. Okay, I will stand proud na I think if I can have or if I can read one book for the rest of my life, it will probably be a romance book. Dahil I just think that it's more hopeful to I think it's more hopeful na magbasa ng isang story na maybe hindi in touch with reality or that's super impossible na mangyari in reality, but I think there is an edge sa mga romance books or that mga books na maybe hindi naman romance yung main theme nila, pero parang super interesting pa din ng romance sa book na yun. Like, merong mga ibang dystopian novels na super ganda ng world building, super ganda ng plot, and then super perfect nung mix ng romance na, ay shit,
wow, ang ganda ng nangyayari sa character na to. Tapos dadagdagan mo pa ng romance. Pero, again, gusto ko lang sabihin na hindi naman lahat ng books ay dapat may romance touch into it. Kasi, minsan talaga kapag dinadagdagan ng romance sa mga ibang libro na hindi naman talaga na-establish yung romance, yung romantic themes sa story or book na yon, minsan it can come off as parang clickbait, ganon. Clickbait for books, ganyan. Pero if I should mention a title para doon sa question ng ating friend na nag-share today, one of my favorite books, The Time Traveler's Wife. Ayan. Pero I know na maybe mag-iba pa yung isip ko kasi meron din talagang mga ibang books na gusto kong basahin or gusto kong basahin ng paulit-ulit or feeling ko kapag every time na mababasa ko siya or babasahin ko siya, meron akong malalaman or madidiscover na bago sa libro na to, lalo na kapag mga mystery books kasi ay wow, merong ito pala yung clue na yun. Ay wow, ganito pala yung ginawa ng character. Na-miss ko yan nung una kong binasa. Pero, I think I choose itong The Time Traveler's Wife because super ganda ng sobrang ganda lang ng pagkakasulat for me. And I know I have read the reviews dito sa libro na to and I will not change my mind. This is my opinion, this is my preference. Pero ayun, I think a lot of people din naman say na merong mga lapses sa pagsusulat or sa pagbuo ng plot dito sa story na to because medyo complicated siya with the sci-fi themes na time traveler yung guy and then ayun, yung napangasawa niya ay isang hindi time traveler, ganyan. Pero, ayun, feeling ko lang I will pick this book to read if I ever should read one book for the rest of my life because kahit ilang beses ko na nabasa tong libro na to, kinikilig pa din ako doon sa mga scenes ng mga little moments ng two characters and I'm not gonna spoil it. Kahit character names, hindi ko muna sasabihin dahil I want you na nakikinig or nanonood, nabasahin yung The Time Traveler's Wife. This is not an ad po. Pero hopefully, if you are ever into that kind of stories or if you're looking for something na mabasa in this kind of weather or in this quarantine, ganyan, maybe magustuhan mo din yung The Time Traveler's Wife. But ayun, short answer sa question ng ating kaibigan na nag-share is that I will read kung isang libro lang ang babasahin ko for the rest of my life, that will be The Time Traveler's Wife. Ayun po. Ayan. Dami pang ramblings, Yun lang naman pala sagot. Pero anyway, the last part na itong episode natin for today, as I've said sa intro kanina, is that magbibigay ako ng ilang mga book recommendations based sa mga genre na binigay sa atin ng DHPT. Yan. So, una dito is romance. Ayun. Anong mabibigay kong book recommendation for a romance or a romance book na marirecommend ko? Feeling ko, yun din yung i-recommend ko, The Time Traveler's Wife. Because maganda talaga siya eh. Ayoko kayong pilitin, pero sana magpapilit kayo. Maganda talaga yung The Time Traveler's Wife. And, well, meron naman tayong iba-ibang preferences. Pero, ayun, I really, really love even that book. Dahil, wala lang, feeling ko lang,
sobrang napaiyak niya din kasi ako. Kaya, ayun, sa mga later, naalala ko war flashbacks. Pero, sa mga later parts kasi ng book na yon talagang, sobrang daming nangyari. Parang na-jump pack ata yung second half ng book na yon. Pero at the same time, ang daming nangyayari. Pero at the same time, hindi enough itong time na to para i-cover lahat ng mga bagay na to. Pero gusto ko din naman na magkaroon lang sila ng moment na masaya. Pero, ayun nga, I'm rambling too much about Time Traveler's Wife, and hopefully, ma-inspire kayo. Or even, maengganyo kayo na basahin yung book na yun. And please, do feel free to let me know if hindi nyo ba siya bet, or bet nyo ba siya, or hindi nyo ba siya tinapos, or that favorite nyo din siyang book of all time, ganyan. But, ayun, moving forward dito sa mga binigay nilang genre, pangalawa naman dito is Wattpad. Ayan. Dahil nga, meron tayong history of Wattpad noong mga junior years natin, medyo wala na kasi akong naaalala. To be honest, wala na akong gaanong naaalala na books or titles na talagang nagustuhan ko noong junior high school. But I remember loving Project Loki. Una, Project Loki, yung series na yon. Sobrang nagandahan ako doon. Tapos, pangalawa is yung Karmic Hearts. If tama man yung title, yung Project Loki is a detective, kind of a Sherlock Holmes ata na school setting. Ayan, yun ang inaalala ko sa kanya. And there's a group of parang mga teenagers ganyan na magkakaklase na nag-iimbestiga ng mga kung ano-anong kababalaghan sa school nila. Yun na lang naaalala ko sa kanya. But I remember loving that series. And then, pangalawa, yung Karmic Hearts. If tama itong libro na to, and I hope you call me out if hindi, pero yung Karmic Hearts ata, it's a retelling or some kind of a spin-off sa kwento ni Cupid. Kasi parang ayoko palang i-spoil, pero basta basically si Cupid parang meron pang concept of red string ata yun. Tapos merong isang normal girl na binigyan ng task ni Cupid na ikaw na magiging matchmaker, ganyan, ganito. Tapos by the end, dahil nasabi ko naman na, spoilers ahead, I think by the end of that book, naging human si Cupid and nagkatuluyan si girl and si Cupid. Ayan. But, moving forward, ang pangatlo naman dito is dystopian. Dystopian, I think, is kapag parang some kind of a dark universe na, or a darker reality ng mundo natin, ganon, with fantasy elements, ganyan. I think a good dystopian novel na marirecommend ko is the This Is How You Lose the Timer. Una sa lahat, dahil gusto ko talaga kasi siyang basahin, natapusin na. And I think, nasa kalahati na din ako ng book na yon. And I must say, Diyos ko po, Lord, talaga, hands down. Ang ganda-ganda ng pagkakasulat ng libro na yon. As in, super ganda ng pagkakasulat. And, bonus na lang din siguro, or baka hindi bonus para sa mga ibang nakikinig dito, but it is a women-loving women kind of trope na dalawa silang babae na sila yung parang agents. Okay, kwento ko na ang prompt or ang synopsis. So, dalawa silang agents, si Red and si Blue. If ever na naaalala ko yung story, I'm sorry kapag mali. Kasi I've read this, I think,
noong start pa ng taon na to. Pero ayun nga, si Red and si Blue para silang female, di ba? Agent sila ng opposing teams ng Time War. So yung Time War is that merong war, ayun, hello, merong war between the two teams na parang binabago nila yung future para magkaroon ng better future for the other team. So, kung nga rin, si Red, pupunta siya sa future or pupunta siya sa past pala para baguhin yung past para magkaroon ng better future yung Red team para sila yung manalo sa Time War. So, si Blue naman, pupunta siya sa past, pupunta siya sa future, ganyan-ganyan, para naman baguhin yung timeline para maging in favor sa Blue team, ganon. So, kinikilig ako habang sinasabi ko yung synopsis, pero habang nag-back and forth sila, naging rival sila, o diba? This book has a lot of prompts that I love dahil una sa lahat, rivals turn to lovers, and then women, alam mo yun, women, strong women, and basically just the theme of the universe of the book is really, really interesting. And syempre, huwag natin kakalimutan, ang ganda talaga ng pagkakasulat ng libro na to. And some people might say, or maybe ikaw din, sabihin mo na hindi ka masyadong nag-interested or hindi masyadong interesting itong libro na to dahil sobrang flowery and full of metaphors ng play with words itong libro na to. And super galing, for me, super galing noong author dahil nagawa niya yon lahat while iba't iba yung timeline dahil nagjo-jump sila from, kung nga rin, pupunta sila sa past para baguhin yung past, and then ibang era yon, kung nga rin, 90s, ganyan, pupunta sila sa 90s, and then babalik sila sa future, like, sabihin natin, lumilipad na yung mga kotse, ganyan, babaguhin din nila yon, and then, pupunta sila sa back past, like, pupunta sila ng mga panahon ni Magellan, ganyan. Pero, basically, that's the theme of it. And, sobrang ganda ng pagkakasulat. Ay, paulit-ulit na. Pero, sobrang ganda ng pagkakasulat ng author dito. And, I think you should check it out if interested kayo sa mga themes na itong libro na to, which is women loving women, and then, Time War, ayun, and then super na rivals turn to lovers, and then banter for each other, and then ayun nga yung iba't ibang eras sa isang libro. Ayan, nag-ramble na naman tayo, pero that's basically my recommendation for the dystopian book. So, second to the last dito is mystery. Nako. Brief history lang, no? Noong ever since na nalaman ko or nabasa ko yung libro na The Da Vinci Code, Dan Brown has been one of my most supported siguro na authors of all time, because I think dalawang libro lang ata from all of his collection of all of the books na na-publish niya, yung wala ako sa bookshelf ko, ayun. So, halos lahat ng libro niya, lalo na yung Langdon series, ay binili ko in physical copy because I really enjoy the series and yung writing style niya din. So, I think ang marirecommend ko sa mystery or mga ganong kind of books is i-try nyo si Robert Langdon series, kahit ano doon
sa series na yun. So, the Da Vinci Code, Angels and Demons, The Lost Symbol, The Origin, and I'm forgetting the other one. Pero I will put the title on the screen. I will put the titles and the book covers on the screen, and I will link sa description yung mga titles ng books. But bottom line is, if ever na interested kayo sa mystery books or yung mga Sherlock Holmes type of decoding things, ganyan, I think you should check out the Da Vinci Code dahil that is a fan favorite. Naging movie na din siya, I think. And the rest of the Langdon series, Robert Langdon series, if ever na nagustuhan nyo yung mga libro doon. Ayan. Another one author na pwede kong ma-recommend sa mystery genre is Agatha Christie, na isang book pa lang yung meron ako sa kanya, and hindi ko pa nga din nababasa or natatapos yung book na yun dahil nasa kalahati na din ako, pero hindi ko pa din natatapos as always. Pero maganda yung Poirot series niya, and I think halos lahat ng mga, or there's a lot of books written by Agatha Christie na merong thriller or mystery na themes in it. Kaya, ayun, do check her out. Ayan. So, last dito sa mga book recommendations natin ay true to life based story. Medyo, I think medyo nagkukulang pa yung mga libro na nabasa ko na based on a true story, like nilagay sa book na kwento ng isang tao, or that ginawang fiction or inspired sa isang totoong story, or nangyari sa totoong buhay and then ginawang fiction, ganyan. I think hindi pa ako gaano nakakabasa ng mga ganong types of stories, but if I can recommend a non-fiction or non-fiction books for light reading, una ay yung My Lesbian Experience with Loneliness, na isang graphic novel na binasa ko this year lang, and I'm really happy that I read it because it is, I think, one of my most favorite graphic novels of all time. And another one is In the Dream House, na another book na gustong-gusto ko din basahin physically. And actually, etong book na to is hindi ko siya babasahin online dahil hindi ko ida-download yung EPUB niya, hindi ko titignan sa kahit anong site yung EPUB niya, because I really, really wanted to read this book sa physical copy niya. So, yung In the Dream House is about a memoir ng isang, I think, yung author is kinakwento niya yung story na nung experience niya sa isang abusive relationship. So, please do mind yung mga trigger warnings kapag naging interested kayo sa book na to, dahil it is non-fiction but it is written in a way na it comes off as a fictional story sa sobrang galing magsulat ng author. And kinikwento niya yung story ng experience niya dito sa abusive relationship na to. Same sex ata, I'm not sure, and I don't think it matters naman kung hetero or homo or anything like that yung relationship. But eto, nandun sila, kinikwento niya yung story ng isang abusive relationship, yung experience niya sa isang relationship na yon. And parang ang metaphor is that parang nakakulong siya sa isang bahay, na parang nakakulong siya sa bahay niya, na pinili niyang pumasok sa bahay na yon, pero ngayon na feeling niya dapat hindi na siya lumabas kahit pa nasasaktan na siya sa loob ng bahay na to, dahil nga it is a relationship and sometimes there are fun times, but
there are I'm gonna say there are a lot of times doon sa libro na mas marami yung parang mga abusive talagang themes na ginawa sa kanya nung partner niya. Ayun. So, please do bear in mind, I haven't read that book and nagbe-base na ako sa sinasabi ko ngayon sa mga suggestions or mga narinig ko from other book reviews online and sa synopsis noong na binasa ko nung book sa internet lang din. So, ayan, if you ever are interested in reading In the Dream House, please do your research muna dahil I think talagang it has strong themes. So, please do keep in mind yung mga trigger warnings before reading the book. Well, yung My Lesbian Experience with Loneliness naman, it is, I think, a lighter read compared to In the Dream House dahil it is a graphic novel and I think yung express or the drawing ng mangaka, I think if that is the tamang term, but yung author in general doon sa experience niya, I think merong mga times na ginagawa niyang merong mga panas na nakakatawa pero at the same time nakakalungkot and nakaka-relate ka, and pero on the other end naman meron din mga parts ng graphic novel na talagang somewhat triggering. Well, in my experience lang naman dahil nung binasa ko siya, alam ko yung mga trigger warnings in reading the book, but I didn't expect it to be told and siguro illustrated in that way. So, ayan, please do bear in mind na ang trigger warnings for My Lesbian Experience with Loneliness is self-harm, suicidal thoughts, and homophobia, and family relationships, ganyan. And, ayun, so, for both of these stories that I have recommended, talagang isasuggest ko na you do your own research before reading or getting these books dahil, ayan nga, merong mga trigger warnings and content warnings that comes along with it na maybe you are not comfortable reading in your free time. Ayan, so, sobrang haba na sinabi ko. Sobrang haba na naman po ng ramble natin. In this episode, I thought na this is going to be a short and easy episode. Pero, I think it is easy. Oo, pero definitely not short. Ayan. But, I think that is it for today's episode. Tapos na yung mga nakalagay na points dito sa flow ng episode natin for today. So, reading books. Last thoughts. I think, personally for me, if I ever have the right mood and the time to read books every day, I will gladly do it. Kasi, walang mawawala sa'yo. I think, personally for me, I believe na wala talagang nawawala sa akin kapag nagbabasa ako ng libro. Lalo na kapag binabasa ko, yung mga binabasa kong libro is the books that I'm really interested in, and not just the books na pinili ko just because it is trending or that to satisfy the recommendations of others. Ayan. So, feel free na hindi basahin or i-check out yung mga recommendations ko dito sa episode na to. Whatever floats your boat or whatever your preferences are, I'm sure na never naman 100% na magsuswak with my preferences. So, it's all okay and it's all chill. But hopefully, if ever man, na meron kayong mga nakuha dito sa episode na to ng mga book recommendations and that you have read them and you think na nagustuhan nyo sila or maybe hindi nyo sila nagustuhan,
please do let us know. Do let me know. Ganyan, sa Twitter, sa Facebook, sa Instagram, or even dito sa YouTube comments down below. Please do let me know what are your thoughts sa mga nasuggest kong book recommendations. And, ayun, overall, I think reading books is really one of my best interest in life. Ayan. And if I can ever read more than what I'm reading now, I'll be gladly super happy to do it. And ayun, I think that basically wraps up this episode, no? I'm sorry again, super daming ramble dito sa episode na to, and I just yap my way out of this episode because it's books, and I think super excited akong naging excited akong mag-share about my thoughts in reading and books in general this episode. Pero ayun, this is the end of this episode. If you have thoughts, suggestions, book recommendations, comments, or kahit negative reactions or criticisms with our episode today, and kung ano man, if example, meron kayong mga puna sa mga nasabi ko today or sa mga books na na-recommend ko today, please do let us know sa comment section below or sa aming social media accounts at devilshourpod sa Facebook, Twitter, and Instagram. Ayan. So, ayan, if you are kung na-enjoy mo tong episode na to and you want more from our podcast, click mo lang yung card na lalabas ngayon. Ayan, that is the playlist of all of our episodes na nagawa namin in the 1 year na ginagawa namin tong DHP. But ayun, if you have watched those episodes and you want more from our podcast, thank you so much for your support. And pwede ka namang mag-subscribe na lang sa baba. Ayan, kapag interested ka lang na maging subscriber namin dito sa podcast na to. And if ever na interested ka din na abangan yung mga bago naming episodes, we upload every first and third Friday of the month po. And I think next episode magkakaroon kami ng news about sa kung ano nga ba ang mangyayari sa DHP in the next year, dahil sa August 14 po ay magkakaroon ng mini celebration ang Devil's Hour Podcast for its first year anniversary. Ayan. But anyway, ayun, with all of that said, thank you so much for listening, watching, and syempre thank you din sa ating kaibigan na nag-share for today's episode. We will not be here without you guys. And ayun, thank you so much for listening and watching. And with all of that said and done, again, I am your host, Mal. And always remember, you'll never know what you'll get from the Devil's Hour. Bye guys! See you next episode!